Maligayang balik sa JNS-Iran War Brief. Una, Operasyon Kalayaan at Kipot ng Hormuz. Mukhang di na maiiwasan ang digmaan habang pinalalakas ng rehimeng Islamiko ang mga atake sa rehiyon. Sa ngayon, nakatuon na lang ang digmaang kinasasangkutan ng Iran sa Kipot ng Hormuz, kung saan inilunsad ng Estados Unidos ang Project Freedom, isang operasyong militar para muling buksan isa sa pinakamahahalagang rutang enerhiya sa mundo matapos itong ipasara ng Islamikong Republika. Iniulat ng The Wall Street Journal na kasama sa operasyon ang mga destroyer, mahigit 100 sasakyang panghimpapawid mga sistemang pang-iwalam ng dagat at humigit kumulang 15,000 tauhan ng US para bumuo ng tinatawag ng US Central Command na pananggalang para sa komersyal na paglalayag. Layunin ng US, wasakin ang kontrol ng Islamikong Republika sa Kipot, ibalik ang kalayaan sa paglalayag at patunayan sa mga kumpanyang pangkomersyal na ligtas dumaan sa Kipot ng Hormuz. Nang hindi binabayaran ang Islamikong Republika, nakikipag-ugnayan sa rehimen o tinatanggap ang kontrol nito sa pandaigdigang daloy ng Enerhiya. Ayon sa pandaigdigang batas, kabilang ang batas ng karagatan, ang Kipot ng Hormuz ay pandaigdigang daanan ng tubig. Walang legal na karapatan ang Islamikong Republika na hadlangan, magpataw ng bayaran o magtakda ng kondisyon sa padaan, kaya malinaw itong paglabag at patunay ng masamang hanggaran sa kanilang kilos. Kabaliktaran ang hinihingi ng Islamikong Republika. Nais ng Tehran na kilalanin ang papel nito sa Kipot. Gusto nila tanggalin ang mga parusa, palayain ang nakapirming ari-arian at bayad pinsala sa digmaan, habang ginagamit pa rin ang kontrol sa Kipot bilang pang-pressure sa negosasyon. Ayon sa ulat, sinubukan ng Islamikong Republika magpataw ng singil sa pagdaan at higpitan ng pagdaan ng mga barko para lalong kontrolin ang Enerhiya. Noong Lunes, nauwi sa putukan ang tensyon ng paputukan ng puwersa ng Islamikong Republika ang barkong pandigma ng US at komersyal na sasakyang pandagat sa Kipot gamit ang misil, drone at maliliit na bangka. Sumagot ang US Central Command sa pamamagitan ng pagsira sa hindi bababa sa 6 na mabilis na bangkang pang-atake ng Iran at pagharang ng mga misil na pinaputok sa US Navy. 2 US destroyer at mga komersyal na barko ang matagumpay na tumawid sa Kipot sa ilalim ng Project Freedom para subukan ang muling pagbalik ng pandaigdigang pagpapadala ng kalakal sa proteksyon ng US. Tinarget din ng Islamic Republic ang pagpapadala ng kalakal, kabilang ang barkong konektado sa South Korea na nasira pero walang nasawi. Sunod, pag-atake sa Gulpo at digmaan sa Enerhiya. Kasabay nito, pinalawak ng Islamic Republic ang mga atake lampas sa Strait of Hormuz. Ayon sa UAE, hinarap ng kanilang air defenses ang 15 missile, cruise at ballistic at 4 na drone na pinakawalan ng Islamic Republic. Nagkaroon ng sunog sa Fujairah Oil Industry Zone matapos ang drone attack at 3 ang nasugatan. Tinamaan din ang tanker ng ADNOC ng UAE. Hindi rin simpleng pinili ang Fujairah bilang target. Isa ito sa ilang pangunahing ruta ng pag-export ng enerhiya na hindi dumadaan sa Strait of Hormuz. Sinusubukan ng Islamic Republic na alisin ang alternatibo at taasan ang presyo ng enerhiya sa mundo para mapilit ang komunidad na muling umasa sa daanan dagat na kayang takutin at kontrolin nito. Tinarget ng rehimen ang Oman, iniulat ang pag-atake sa isang gusaling tirahan at maraming nasugatan. Tinawag ng UAE ang mga pag-atake na mapanganib na paglala at sinabing nakareserba ang karapatan ng UAE na tumugon. Naglabas ng pagkonsena ang ilang estado sa Gulpo at Kanluran, ngunit walang emergency meeting o opisyal na pagkonsena mula sa Arab League at limitado ang tugon ng Rehiyon kahit malaki ang mga pag-atake. Susunod, Israel-Lebanon at Digmaan sa Rehiyon. Pinag-iisipan ni Pangulong Trump kung lilipat mula sa depensibong posisyon papunta sa direktang pag-atake sa mga target ng Islamic Republic. Layunin niyang pilitin ang rehimen sa konsesyon para sa mas malawak na kasunduan, ngunit nagbabala ang mga eksperto na maaaring mali ang estratehiyang ito. Sabi nila, inuuna ng Islamic Republic ang kaligtasan ng rehimen kaysa ekonomiya o pinsala sa tao. Kaya malamang hindi ito tutugon sa presyur sa karaniwang mga paraan. Inulat ng The Wall Street Journal na layon ng estratehiya na pilitin ang mga konsesyon sa isyung nuclear at Strait of Hormuz, ngunit hindi tiyak ang resulta. Ayon sa posisyon ng Israel, malulutas ng anumang diplomatikong resulta ang mga banta gaya ng pagtigil ng nuclear enrichment, pagbawakas ng suporta sa mga proxy na grupong terorista at mahigpit na limitasyon sa programang ballistic missile. Hindi naman tutol ang Israel sa prinsipyo sa isang kasunduan, ngunit tinataya ng mga opisyal na malabong matugunan ng anumang kasunduang lalabas mula sa kasalukuyang mga pag-uusap ang mga kondisyong iyon.
Nadbabala ang mga opisyal ng depensa ng Israel na posible pa ring lumawak ang direktang labanan kontra Islamic Republic dahil maaaring mabilis lumala ang tensyon at magdulot ng mas malaking digmaan sa rehiyon. Ipinahiwatig ng IDF na naghahanda sila para sa mas maraming missile at drone attacks mula sa iba't ibang direksyon at itinaas ang kahandaan ng depensa sa himpapawid. Kasabay nito, nagpapatuloy pa rin ang digmaan sa Lebanon. Iniulat ng media ng Israel na pinaputukan ng Hezbollah ng mortar ang mga sundalo ng IDF sa Timog Lebanon noong Martes ng umaga matapos harangin ng IDF ang isang kahina-hinalang target sa himpapawid malapit sa kanilang tropa. Iniulat ng The Jerusalem Post na natuklasan kamakailan ng IDF ang taguan ng mahigit 100 sandata ng Hezbollah, habang ang mga rocket ng Hezbollah na para sa mga sundalo ng IDF ay bumagsak sa mga bakanteng lugar. Patuloy pinahihina ng Israel ang proxy network ng Islamic Republic kahit may negosasyon sa kipot at usaping nuclear. Ang panloob na Panunupil sa Islamic Republic ang susunod na balita ngayong araw. Nakikipaglaban din sila sa sarili nilang mamamayan. Ayon sa Iran International, gamit ang datos ng UN, hindi bababa sa 21 ang binitay at mahigit 4,000 ang naaresto mula na magsimula ang digmaan. Marami sa kanila ang kinasuhan ng kasong pambansang seguridad o protesta, may ulat ng torture, sapilitang pag-amin at mga sapilitang pagkawala. Sa mga nakaraang araw lang, may mga naiulat pang karagdagang mga pagbitay, kabilang ang mga individual na inakusahan ng espiya o may kaugnayan sa Israel at hayagang nagbabala ang hudikatura na walang magiging kaluwagan. Ayon sa Iran International, namatay si Hassam Al-Adin, 40 taong gulang na ama ng 2 anak, matapos bugbugin ng seguridad dahil umano sa paggamit ng Starlink para makaiwas sa internet shutdown. Mahigit 8 linggo na itong nangyayari. Ipinapakita ng kasong ito ang takot ng rehimen sa impormasyon at ang kahandaang gumamit ng nakamamatay na puwersa kahit sa access sa komunikasyon. Kasabay nito, lumalala ang crisis sa ekonomiya ng Iran. Umabot sa higit 70% ang inflation, bumagsak ang halaga ng pera at tumaas ang presyo ng pagkain na nagpapalala sa galit ng publiko. Ayon sa mga medyang disidente at aktivista, maraming Iranian ang nakikita ang sitwasyon bilang posibleng turning point at naniniwala na maaring humina o mapatalsik ang rehimen dahil sa patuloy na sagupaan ng militar. Sa huli, ang mga anti-Semitikong pag-atake sa ibang bansa at lihim na digmaan ng rehimen. Ang digmaan ay hindi lang nasa Gulpo, Lebanon o Islamikong Republika, kundi kumakalat din sa mga komunidad ng Hudyo sa ibang bansa. 2 Hudyo ang nasaksak sa UK ngayong linggo sa insidenteng iniimbestigahan bilang anti-Semitikong pag-atake na nagdaragdag sa pangamba sa seguridad ng mga komunidad ng Hudyo sa mundo. Sa New York, ilang sinagoga at bahay ang binandalismo ng anti-Semitikong graffiti kagabi, kabilang ang swastika at mga nakapananakot na mensaheng pumupuri sa mga grupong terorista. Kasabay nito, inako ng grupong Harakat Ashab al-Yamin al-Islamiyya na konektado sa Republikang Islamiko ang ilang anti-Semitikong pag-atake sa Europa, kabilang ang panununog sa mga lugar ng mga Hudyo. Nagbanta sila ng dagdag na aksyon laban sa mga interes ng Israel at ng kanluran na ayon sa security analyst ay nagpapakita ng kapaligirang may 2 banta. May mga network at proxy na konektado sa Iran na formal na bahagi ng mas malawak na hybrid warfare strategy. Dumarami ang mga pag-atakeng isinasagawa ng nag-iisang salarin na naimpluwensyahan ng propaganda at lumalalang retorika. Mabilis lumalala ang seguridad ng mga komunidad ng mga Hudyo sa mundo. Ayon sa mga opisyal, mapanganib ang panahong ito dahil ang pandaigdigang alitan ay nadudulot ng lokal na karahasan. Iyan ang maikling ulat tungkol sa digmaan sa Iran ngayong araw. Ako si Emily Schrader. Siguraduhin ninyong mag-subscribe sa JNS at tiyaking hindi ninyo mamimiss ang anumang update tungkol sa mga nangyayari dito mismo sa Israel. Magkikita tayo muli sa susunod.